Kung gusto mong gumawa ng sarili mong custom URL para sa YouTube channel mo, panoorin mo itong video na to. Kung gusto mong maalala ng tao ang YouTube channel mo, make sure na magkaroon ka o gumawa ka ng sarili mong custom URL para mas madaling matandaan ng mga tao ang YouTube channel mo. Kung meron ka namang business, napaka-importante na magkaroon ka ng sarili mong custom URL para maging professional ang dating mo sa tao. Kailangan tanggalin natin itong mga letters na yan and palitan natin ng pangalan ng YouTube channel natin. Paano natin gagawin to? Ituturo ko sa inyo step by step yung pag-claim ng custom URL. Good day, this is Babelyn Malate from babelynmalate.com. I help Filipinos start an online business. Dito sa channel ko, makakakuha ka ng mga videos and tips na makakatulong sa pag-build mo ng sarili mong online business. These resources are for free. So kung hindi ka pa subscriber, make sure to hit that subscribe button at notification bell para updated ka sa mga bagong video uploads natin in the future. Alright, so tuturuan ko na kayo ngayon kung paano nyo makukuha yung custom URL nyo sa YouTube. So, kailangan pumunta muna tayo sa YouTube. And then, sa channel mo, hanapin natin yung setting. So, ito yung unang paraan, unang way. Click mo tong icon dito, icon ng channel mo, baba ka sa settings. And then, makikita mo to. Puntahan mo yung channel status and features. So, makikita mo dito sa bandang to na meron tayong mga perks, yung mga, yung pwedeng nating magamit sa YouTube, and then makita mo kung eligible ka dyan. Ito yung custom URL. So, sabi dito, you're eligible for a custom URL na. So, i-click lang natin tong enable. Yan yung unang way kung paano ka makakapunta dyan. So, balik tayo. Ituturo ko naman sa inyo yung pangalawang way kung saan mo makukuha o makikita yung part na yon, yung sa custom URL. So, pag nandito ka na sa YouTube, pwede ka rin pumunta dito sa may bandang kaliwa. Hanapin mo rin yung settings. Pareho lang yan. Mapupunta ka dito. And then, sa channel status and features ulit. And makikita mo to. So, dahil nga sa eligible na ako, pwede ko na siyang enable. So, ano nga ba uli yung criteria para makuha mo tong custom URL mo? At para maging eligible ka sa tinatawag nating custom URL, kailangan mong magkaroon ng apat na ito. So, una, syempre kailangan dapat meron kang channel art or banner. Pangalawa, kailangan meron kang photo sa channel icon mo. Pangatlo, kailangan nasa 30 years old na yung channel mo. At ang pang-apat is dapat meron kang 100 or more subscribers para maging eligible ka sa custom URL. Kailangan meron kang banner. Ito yung tinatawag nating banner. So, meron na akong YouTube tutorial about this. Kung kailangan yung gumawa nito at wala ka pa nito, click mo lang yung icon, yung button, yung card button natin sa taas para mapanood mo yung tutorial. So, kailangan meron kang banner or channel art kagaya nito. Next, kailangan may photo ka, yung dito sa channel icon mo. So, meron din akong tutorial about this. I-click mo lang yung card sa taas para mapanood mo yung tutorial about kung paano mag-upload ng photo dito sa channel icon natin. And, of course, next, kailangan 30 days old na yung channel mo. So, hindi basta-bastang pag nag-upload ka ng una mong video, makukuha mo na tong custom URL mo. So, kailangan umabot siya ng maturity ng 30 days bago ka maging eligible. And then, may isa pang criteria. Syempre, kailangan meron ka ng 100 plus subscribers. So, ayan, nakakuha na ako ng 199 subscribers. And again, I really appreciate yung mga tao na nag-subscribe sa channel natin. So, dahil meron ka na yan, at nakakuha na tayo ng na-fulfill na natin yung 4 criteria, pwede na nating makuha yung URL natin. So, balik tayo sa settings and sa channel status and features. And
then, i-click na natin tong enable. Kukunin na natin yung custom URL natin. So, makikita mo dito, custom URL, you're eligible na for a custom URL. So, claim it here. I-click ko siya, claim it here. And then, may nakalagay dito. So, youtube.com/c. and then yung name ko. So, sabi ko nga sa inyo, kung wala naman kayong brand na gusto nyong gawin, walang pangalan ng company, at name lang ang ilalagay nyo, so, pwede ka nang mag-proceed dito. Pero kung hindi naman, kung gusto nyong gumawa ng brand, wag nyo munang gawin tong custom URL, gawin nyo muna yung branding nyo para hindi na kailangan i-transfer, no? So, dito satisfied na ako kasi hindi naman ako kukuha ng gagawa pa ng ibang brand name. Okay na tayo dyan. So, yung name lang natin. And, i-click mo lang tong I have read and agree to the custom URL terms. So, i-change na natin yung URL natin. So, i-click na lang natin tong change URL. And then, so, i-confirm lang, are you sure you want to change your public URL to this? So, of course, i-change na natin. Kung ready ka na and okay ka na dyan, just confirm the choice. Okay, so nakikita nyo ngayon, yan yung dating, di ba? Ito yung dating dating URL natin. So, puro letters lang siya. Ngayon, pupunta tayo dito sa bagong tab para ipakita ko sa inyo yung bago nating URL. Okay, so, kung itatype natin yan dyan, www.youtube.com/Babelyn Malate. Yan. So, mas madali na siyang mahanap ng tao, diba? So, kung meron ka ng custom URL, ganyan, so, madaling maalala ng tao yung channel mo. So, ganyan lang kadali kung paano mag-claim ng custom URL. Pero, make sure na meron tayong ma-fulfill natin yung mga requirements. And of course, I would like to take this opportunity na pasalamatan lahat ng nag-subscribe sa channel ko at sa mga sumusuporta at nanonood ng mga video tutorials ko. Dahil sa inyo, eligible na po tayo sa tinatawag na custom URL. So sabi ko nga, kailangan magkaroon ka ng at least 100 subscribers, and more than 100 subscribers na po tayo. So I'm very thankful po sa mga nag-subscribe, and I hope na nakakatulong sa inyo ang mga video tutorials na ginagawa natin. So, meron pa akong dalawang tips sa inyo. So, make sure na kung gagawa kayo ng sarili nyong custom URL, dapat yung pangalan na ilalagay nyo doon sa URL na yon ay hindi pa nakukuha ng ibang channel. So, kasi hindi nyo na siya makukuha. So, make sure yung nilagay nyo na pangalan sa channel nyo is unique para pag gumawa kayo ng sarili nyong custom URL, di makukuha nyo yung name na yon. Kasi kung nakuha na siya ng iba, hindi mo na siya pwedeng kunin, yung URL name na yon. And next step, kung gusto nyo gumawa ng sarili nyong branding at ayaw nyong ilagay nyo yung pangalan nyo, make sure na gawin nyo muna yung branding nyo bago kayo gumawa ng custom URL. Kasi mahirap na i-transfer yung URL na ginawa nyo nung una tapos ita-transfer nyo dun sa bago nyong brand na ginawa. So, kailangan nyo pang i-consult si YouTube about sa pagta-transfer ng custom URL na nagawa nyo na sa branding na ginawa nyo. So, I suggest na gawin nyo muna yung branding, tapos kung halimbawa gusto nyong magkaroon ng channel at pinangalan niyo yung channel na Orchids Girl, for example, edi dapat yung branding na yon, yung pangalan mismo nung ginawa nyo na branding na yon, yun ang ilalagay nyo sa custom URL at hindi yung pangalan nyo kung sakaling businessman yung ginagawa nyo. Kasi syempre kailangan natin na matandaan ng tao kung ano yung YouTube channel natin. Pero kung hindi naman at wala ka namang specific na business na ginagawa, gusto mo lang yung pangalan mo, edi pwede ka nang dumiretso at ilagay lang mismo yung name mo.
Alright, sana may natutunan kayo sa video tutorial na yan at in the future, gagawa na naman tayo ng mga ibang videos na makakatulong sa inyo. So that's it for today. I'll see you guys in the next video. Bye!